Kalaboso ang isang aktibong pulis matapos ang isinilbing search warrant operation ng PNP sa Bao, Camarines Sur. Ang pulis may ranggong police corporal at naka-assign sa PNP Highway Patrol Group. Nasamsam sa kanya ang ilang piraso ng pinaniniwalaang droga na nagkakahalaga ng higit 100,000 at mga bala. Sa Minalabak, Camarines Sur, nasabat ng PNP Regional Drug Enforcement Unit at Minalabak Police ang dalawang bigatin umano sa pagtutulak ng droga. Ang mga sospek dumayo at bumiyahe pa mula Pasig City para magbenta ng droga sa isinagawang bypass operation sa Zone 1, Barangay Malitbog, Minalabak nitong March 20. Nakuha sa dalawa ang nasa 300 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 2,040,000 pesos. High value individuals po itong dakip during sa bypass operation dito sa Zone 1, Barangay Malitbog, Minalabak, Camarines Sur, at nangyari po ito noong March 20 din 2026 around 3:49 in the afternoon. So itong dalawang HBI na po na aresto ay taga Pasig City at yung taga Taytay Rizal. So hindi siya taga rito talaga sa Camarines Sur. Subalit na intercept ng ating mga operatiba, mga intelligence operatives natin during the bypass operation nga po. At hindi naman po ito agaran na kumbaga itong pagbabypass, kundi ito ay resulta din ng tinatawag na surveillance. Opo, na medyo talagang na-identify kung sino po ang mga talagang magbabagsak ng mga malalakihang droga dito sa Camarines Sur. Ikinatutuwa at pinuri naman ni Regional Peace and Order Council Chairman at Camarines Sur Governor El Rey Villapuerte ang pinaigting na kampanya kontra droga ng pulisya sa Camsur. Well, may nahuli sa Bao, ibang lugar. Malaking bagay yan, at least as chairman, kasama natin na natutulungan ng mga kung paano magplano, kung paano mapababa ang crime, peace and order, at isa na yan yung mga paghuli sa mga nagdi-distribute ng drugs. No? So congratulations sa PNP Province headed by Police Director Olalian sa magandang accomplishment. Hindi naman po talaga pinapalampas ang mga ganitong pangyayari, kumbaga na ang ating mga kapulisan. Hindi kasi kami kumbaga outside the bounds of the law, kundi kami po ay nasasakupan din ng batas. Kaya ang ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Olale Jr. ay mahigpit na pinapaalam sa ating mga kapulisan at nagbibigay ng advice halos every day na wag maging imbuelto o wag sumama kasama sa mga ganitong mga irregularidad sa trabaho, lalo na sa droga, sa illegal na droga. Magpapatuloy umano ang ganitong mga operasyon laban sa illegal na droga at suportado ng Regional Peace and Order Council ang pulis sa rehiyon para sa mas tahimik at ligtas na rehiyon at probinsya. Jan Amador, CSN.